Yung agriculture po sa Pilipinas, kailangan niyang mag-adapt to climate change impacts. Hindi lang po sa Pilipinas, broadly po across developing countries dahil agriculture po is usually a very big part of their economy. Kailangan po nila talagang mag-adapt to climate change. So without adaptation actions in agriculture, ang forecast po ng International Food Policy Research Institute is that 70 million people all over the world will be at risk of hunger by 2050. So, It's very serious. yes. Yes. Magugutom po ang mga tao. Oo. And in the Philippines, it's very, very, it's a very critical issue because yun nga, we are an agricultural country, and we're so vulnerable to climate change impact. So those two combined, that's why our priority as a country is more adaptation and agriculture rather than mitigation. But to tell us much more about this topic, kasama po natin ngayon si Director Nichols Manalo of the Department of Agriculture Systems-Wide Climate Change Office. Good morning, Director Yu. Welcome to the show. Magandang umaga po, Attorney Aya and Attorney Nainat. Attorney. Attorney. Thank you po sa pagsama sa aming show this morning kahit na Sabado, weekend sana at pahinga sana. Thank you for joining us today. Yes. So first, biglang Wala, talaga. okay. First question. First Wala question. nang So, pasakali. ayan. So, paano po related o anong connection ng climate change tsaka agriculture? Parang sa madaling salita para Kung sa kaya ating mo view. padali. Well, And listen. kanina habang nakikinig ako sa sinasabi ni Attorney Aya, well, totoo po yun, no, na contributory ang agriculture sa effects ng climate change. Base sa pag-aaral ng mga eksperto, nabanggit kanina na 2050 projections, no, ng IPCC, mga 10 to 15% ang magiging decline sa production. Na considering na yan ang ating majority, o sabihin natin 90% ng population yan ang taga-konsumo ng bigas, at hindi pa tayo sufficient sa production. So umaangkat din tayo. Well, parte na rin yan ng ating commitment under the WTO. But kung hindi po talaga natin tutugunan at hindi natin mababago ang ating pagsasaka, talagang manganganib ang supply ng pagkain. So may direct impact po siya sa food supply talaga natin. So ano po yung bilang climate change office ng Department of Agriculture? Ano po yung initiatives nyo and projects nyo parang to try to address these impacts? Nagsimula ang programa ng agriculture para i-address itong sinasabi natin na impacts ng climate change way back mga 2013 during the time of the previous administration. Dun sa medium term plan ng Department of Agriculture noon, sinimula na pag-usapan at simulan ang mga programa para i-address itong impacts ng climate change sa agriculture. Ini-introduce na doon yung mga tinatawag na climate smart farm schools, at the same time yung isang programa na tinatawag na adaptation mitigation initiatives in agriculture o yung AMIA program. Ito po isinimulan ito sa 10 probinsya lang muna, at naglalayon kami na simula sa taong ito ma-implement din ito sa halos sa lahat ng probinsya, sa halos sa lahat ng reyon. Ang tinatarget lang po kasi namin isang representation lang muna na isang probinsya kada reyon. Kasi po bakit po? Kailangan pong magkaroon muna tayo ng ebidensya. Ano po, base sa siyensya o sa R&D, well, sinasabi nga na mahilig tayong mag-demo, mahilig tayong mag-pilot. But siguro po ang realidad ng climate change, kung dati ang iniisip nila pag programa o R&D project, meron lang siyang shelf life, completion, pag natapos siya, ipapackage yung report, gagawin nilang reference. But hindi po. Ngayon po talagang seryoso ang Department of Agriculture, but lalo na yung programa namin, kasi yung kinakraft po namin na medium term plan ng Department of Agriculture until 2023, nakalagay po doon na ang climate change adaptation plus yung disaster risk reduction is i-mainstream sa programa ng Department of Agriculture. And kumusta naman po yung, syempre you started as one office pero kailangan nyo pong
kalat, kumbaga buong department ay kailangang mag-participate. Kumusta naman po yung mainstreaming, yung pag-integrate nitong concerns na to sa iba-ibang opisina? How has it been? Patuloy po ang usapin kasi nga sinasabi ko nga ang pagtatanim natin nagde-develop pa lang yung country natin. So yung conventional pa rin talaga ang majority na ginagamit sa pagtatanim. But andyan din isa rin programa yung organic agriculture. But siguro ang gusto namin sa programa doon sa opisina namin is part ng mainstreaming, maipasok namin yung mentalidad o yung understanding kung na eto may mga available na tayong mga pwedeng i-adapt. Ang tinatawag kasi namin dito is hindi siya bago lang siya sa pangalan, but hindi siya talaga bago. Yung tinatawag na climate resilient agriculture options. Ano po ba itong mga to? Itong mga CRA na tinatawag is similar din lang siya dun sa tinatawag na climate smart agriculture, no. Ito lang itong mga farming practices na you try to attain increased productivity by lessening the damage of that practice dun sa environment. Meaning, organic agriculture is one. Diversification is one. So, pag-introduce mo nito, hindi lang din siya i-address yung concern ng monocropping kasi monocropping kasi is kung one commodity ka lang, pag tinamaan ka, ubos ka. Pero kung diversified farming yung ina-adapt mo, integrated farming, sabihin natin tamaan ng peste yung isa, meron ka pang ibang pagkukunan.